Hi! Welcome to our YouTube channel, Their Clinic. Pasensya na po kayo kung medyo pagod, kakatapos lang na aming clinic. But now, I'm taking the time to explain to you. Most common concern ng mga pasyente is actually tinatawag na acne scarring, no? Yung acne scars. Ang acne, kapag naghihilom po yan, actually nag-uumpisa yan. It can be whiteheads, blackheads, cyst, or yung papule, yung namumula na nakaumbok lang. And then, pwede rin yung nagnanana naman pustules, no? Ang acne actually consists of dead skin, oil, and bacteria. And also, there's an inflammation. Ngayon, para rin po yung sugat. Kapag namumula, kapag naghilom, nagiging nangingitim, and then later on, it can actually create yung tinatawag na depressed scar, or yung atrophic scar, or yung nakaumbok naman na scar, or yung tinatawag na hypertrophic scar. Kapag ito namang nakaumbok na scar, medyo lumapad at lumalaki, ito na po yung tinatawag na keloidal scar. Laging katanungan nila, Doc, kapag facial ba ang isang pasyente, ay magde-develop ba ito ng scars or lulubog po ba? Actually, kahit hindi natin i-facial, kung ang pamumula or yung inflammation ng iyong acne, umabot dito sa lower dermis, eventually, it will lead to scarring. Ang pinaka-common scars na nakikita natin sa pasyente, yung tinatawag na atrophic scars o depressed scars, yan yung lubog na scar. Nahihilo. Another scar na madalas na nakikita rin ay actually yung hypertrophic scar o yung nakaalsa lang na scar. Pero usually, hindi na ito lumalaki. It's constant, no? Kahit na ilang taon na. Bibihira naman yung keloidal scars kung talagang sirang-sira na yung balat or nagnanana at sobrang lalim. Ang mga ginagawa pong treatments to improve the acne scars or yung depressed scars ay may tinatawag po tayo derma roller or skin needling. Yung mga lasers naman, no, yung tinatawag na mga ablative lasers, yan yung mga lasers na nagsistimulate ng collagen tapos meron siyang downtime or may pagtuklap. These are mga resurfacing lasers. It's very good stimulating collagen and elastin para bumabaw yung mga acne scar. And then, meron din naman mga tinatawag na non-ablative lasers. These are the lasers na nagsistimulate ng collagen pero wala siyang pagtutuklap o walang downtime. Mas minimal ang downtime, wala siyang halos tuklap, mahaba po ang magiging treatment. So, meron naman tinatawag din na subcision kung saan gumagamit sila ng blade na matulis, na parang triangular, tapos nire-release nila yung mga scars na yon, no? Pero maganda, kino-combine, no, yung mga treatments. I-demo natin ngayon with our patient na hopefully gising na siya ngayon. Yung tinatawag na scar release treatment or subcision, and then dadaanan natin ng ablative laser which is fractional erbium laser. Our patient for today is actually yung aming president ng aming maintenance department. Si Roger, no? Kasi kakasal na raw siya at gusto na raw niya magpagwapo lalo. Matagal na siyang tinutokso sa kanyang skin, no? So, magsa-start na tayo ng tinatawag natin subcision. Usually kasi ang ginagamit sa subcision is a blade. But in this case, ang gagamitin natin is a blunt cannula. So, hindi siya actually masakit. Ang nangyayari, pag halimbawa ito may scar ka dito na pag ganyan dito, binibreak mo na yon yung scar tissue na yon. So, if you break those scar tissues na masisikip, aalsa na siya. And then, eventually, it will stimulate collagen in the next few months. No? Actually, stimulation ng collagen can be up to 6 to 12 months pa. And then, pag tabayan mo pa ng fractional laser, it can further stimulate collagen and elastin. So, mas makakatulong yung pagbabaw, mas mabilis. Ready na ang ating glue to be. Kung makikita natin dito, marami siyang box scars. Yung box scars, yung mga mas malalapad na scar. Yan, yung mga round, mga oval. Mas mabababaw yan. Ngayon, yung mga ice pick scars, kung makikita mo, yung mga tusok, yung mga tusok na yan, mga ice pick scars. These are actually mga 5mm. These are what you call na the mga rolling scars. Mga mas malalaki, more than 5mm, just mabababaw. So we have to actually release the thick scar tissues or yung tinatawag na fibrous scar tissues underneath. Release natin yan.
So, nire-release natin siya. Yun, umaalsa na. Bumababaw na, See? Dito naman. Huwag kang magpapaaraw. Magsasunblock ka. Dahil yan ang kalaban ng lahat ng laser treatments or basically derma treatments. Dahil dyan, we will give you a, Lori? 6-month supply of sunblock. Wow, nakasmile siya. Salary deduction. Sinasubcision ko, manood ka. Oo, dito si Doktora Erica. Dahil, di ba Erica, bibigyan natin siya ng 6-month supply. Bigyan na rin natin siya ng sabon. Sabon panlaba. Sa mukha. Yun ang regalo ko. Kukunin mo pa ko. Cannula. So basically, Erica, when you do it, you should be able to see the cannula. So you know that you're mababaw. So pababa na lang so that you're not going against gravity. So there's less pressure. O yan, mababaw. No? Right? Nice, no? Tapos, magre-reapply ka ng konti, massage lang the anesthesia again, then we will do na the optional laser. So, magre-reapply lang ako ng anesthesia para mas mag-numb before we do the fractional. Bakit na lang mo yung cooling? We'll do Pixel Pro for the surface scars. Yan, natapos na ni Doc Erica yung fractional urban mag laser, yung Pixel Pro laser. So actually, mangyayari niyan is usually there's a little bit of swelling for the next 2 to 3 days. Tapos merong konting peeling for the next 3 to 5 days. And then actually, you will see improvement even on the first session. You will see about 20 to 30% na ng pagbabaw ng scars. And what's important is dapat ituloy-tuloy kasi usually naman, as I've said, usually it requires several sessions. We will have to do another treatment after mga 3 to 4 weeks. So, tingnan natin after 3 to 4 weeks kung ano mangyayari sa kanyang skin. Subscribe to our channel and don't forget to like our post. Ano ba? Don't forget to like this video and till next time!